Mr. Chair, hindi po natin dapat gamitin dito yung mga terms na lingas gugon kasi parang sinasabi natin itong LTO at HPG ay lingas gugon. Huwag naman ganun po kasi ako mismo po ay na-assign sa HPG. Yes, Yes, thank you Mr. Chair. Follow-up question lang po. Ang pagkaintindi ko po Mr. Chair, simple lamang po yung katangungan mo eh. Pero ikinumpir po ni Mr. Bulanos yung uh, rider do sa nakasakay sa kotse. Eh samantala Mr. Chair, ang tanong nyo lamang po, simple. Anong safety may bibigay mut nung, nung sapatos sa isang back rider? Pero ang dami niyang inexplain. At uh, katulad po nang nabanggit ko Mr. Chair, galos at sugat lang ang kayang ibigay nito. Pero yung safety as a whole, wala siyang kinalaman doon sa rider o doon sa nag-ooperate ng motorsiklo. Of course, we respect our resource person dito, Mr. Chair. Mr. Chair, opinion po niya yun eh. And uh, nabanggit po ni Mr. Bulanos na during the time or administration of uh, former uh, ASIC Swansing, meron silang sinasabi ng memo my hearings, my meetings. Mr. Chen, may we request Mr. Bolanos to submit the minutes of their uh, meetings during the hearings or meetings para maging basis po natin. Kaya ko po nire-request Mr. Chair nakapagtataka na 2008 pa ito pero even the LTO and HPG enforcers eh hindi naman ini-enforce yung sinasabi ni Mr. Bulanos, allegedly, LTO, former ASIC Swansing. Question, bakit hindi ini-implement ng LTO ito? Bakit hindi ini-implement ng HPG? So, to support the statement of Mr. Bulanos, again, Mr. Chair, may we request Mr. Bulanos to submit the minutes of the meetings and tanungin ko lamang po, Mr. Chair, with your permission. Tanong ko lang kay Mr. Bulanos, Mr. Chen, if I may. Go ahead. Mr. Bulanos, maaari po ba ninyong sagutin sa inyong pagkakaalam? Ito po ba ay ini-implement ng LTO and HPG as their deputized agents since 2008 na sinasabi po ninyo na mismong LTO chief ay uh, naniniwala na tama ito. Ito po ba ini-implement since then, Mr. Chair? Sige po, Mr. Bolaños. Uh, Unang-una po, no? Uh, thank you, Mr. Chairman. Unang-una po, hindi po ako LTO. Mr. Chair, my LTO. question is this. Simple lang po, Mr. Chair. Mr. Bolaños, sa pagkakaalam po ba ninyo, simula nung panahon ni Asik Swanseng hanggang sa kasalukuyan, sa pagkakaalam po ba ninyo, ito ay ipinatutupad ng LTO at ng HPG o hindi? Alam ho Sige natin ba? yung salitang ningas kugon. Di po ba? Hindi ho ito inimplement as much as we want to. O hindi ho ito naiimplementa sa gusto ng lahat. Dahil nga meron tayong ugaling ningas kugon. Mr. Marami Chair, excuse me. Mr. Chair, hindi po natin dapat gamitin dito yung mga terms na lingas kugon kasi parang sinasabi natin itong LTO at HPG ay lingas kugon. Huwag naman ganun po. Kasi ako mismo po ay na-assign sa HPG and active sa advocacy. Uh, sa pagkakaalam ko po, Mr. Chair, ever since, during the time of ASEX Wansing, hindi ito na-implement. Kaya ko po, tinututulan yung sinasabi ni Mr. Bulanos na lingas kugon. When we say lingas kugon, ginagawa mo, tinigil mo, ginagawa mo. Hindi po totoo yun, Mr. Chair. Kaya uh, it's very pointed sa uh, LTO and HPG na pinapalabas po na lingas kugon. Huwag po natin gamitin dito yung negative or masamang term na makakasakit sa ibang ahensya. Provided, kaya nating patunayan at totoo. Ito po ba, Mr. Bulanos, Mr. Cheb, kaya po ba ninyo sabihin na na-implement ito tapos pinatigil? Anyway, may request si Congressman Busita in regards doon sa mga documents na can you furnish sa sa copy? Meron ka pa? LTO po ang dapat mag-furnish kasi sila ho yung ahensya na nag-conduct ho ng mga hearing. Kami ho ay participant lang ho sa mga hearing na ito. Meron ba tayong representative from the LTO? Ma'am, dito ka mo po. Mm. Good morning po, Mr. Chairman. Yes, you you are, you are acknowledged, ma'am. I will try to get the minutes of the meeting, Mr. Chairman, from the technical working group. I will do everything to get it, although it's already 2008. 2008. So. It's medyo matagal na po, but I will do everything po to get the minutes. Thank you. Uh, I would like to acknowledge first Congressman Abalos, our assistant minority from part, uh, For Peace Partylist. Good morning, sir. Oh, Mr. Cong Chair, if I may ask a question from, uh, for LTO, Mr. Chair. Congressman Bosita, sige po. Mr. Chair, ang pagkakalam ko po yung Honorable Representative from LTO naging Regional Director yan ng Region 4A. Pwede po bang malaman, Mr. Chair, from LTO Representative, kung during her time sa Region 4A, nanguhuli po ba sila ng rider na ang kanilang bang ay nakatsinelas, Mr. Chair? Uh, Ma'am, before I, can you please introduce yourself? Mr. Chairman, I'm Attorney Noreen San Luis Luti from the Land Transportation Office. Ah, sige po, may katanong nga si Congressman Busita. Opo, Congressman Busita, magandang Mr. Chairman. Uh, from Region 5 po, nagiging po akong Regional Director, including Region 4A. May data din po kami na nagsasabi na may mga apprehensions po kami, uh, not only po sa helmet but improper wearing uh, not wearing the the proper gear po sa mga motorcycle po we can also If we, the Mr. Chairman would suggest we could give data on this uh, apprehension, Mr. Chairman. Because we believe this hinges on safety also. Mr. Chair, ang tanong ko lamang po, napakasimple. Nag-regional director si attorney ng Region 5 and Region 4A. Ang pinag-uusapan po dito, Mr. Chair, kung nanghuhuli ba sila from Region 5 and Region 4A, ng mga riders na angkas ay nakatsinelas. Very clear lang. Very simple, very simple question. Nanguhuli po ba kayo? Yes or no? LTO. <laughs> may mga data po kami na may mga nahuhuli po ng na mga nakatsinelas. Nanguhuli. So, hindi lang, lang po sa back ride, pati po yung nag-operate mismo. Nanguhuli po. Opo. Nanguhuli. Yes, sir. Kaibigan ko po yung representative from LTO. But, uh, as far as public is concerned, especially itong mga ganitong hearings, Mr. Chair, may I suggest na mag-under po yung ating resource persons? If you, uh, Comsec, paki... Admin. Oh, oh. Mr. Bolanos, please, let's stand. All the, uh, right All resource can... persons. Ah, all resource persons. May I invite everybody po in the panel to please raise your hands. Stand up po, raise your right hands, and we will administer your oaths po. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this hearing? Congressman Thank you. Thank you, Mr. Chair. Remind lang po natin, under oath tayo. At sa ngalan po ng public service,